Ganyan. Guys, hindi nyo pwede Buksan mo. Bubuksan lang. Oh my God! What's up, CaRylle? So, eto, mag-vlog. Ang tungkol natin sa vlog ngayon ay Tungkol sa vlog. Tungkol sa vlog. Game. What's up, CaRylleanos? So, our vlog is about Rove Hotels. Yan, ang aming tinuluyan. Alam namin na na-room tour namin kayo, pero meron pa kayong hindi nakikita. Papakita namin sa inyo ang kanilang mga amenities. Sama kayo sa ating parking. May parking pa rin sa basement. Marami silang parking doon. Open nyo, guys. Makikita nyo dito sa lobby. This is the lobby area where you can have a Have coffee. coffee, meeting. You can do anything you want. They have a meeting here. Yes. This is the What is that one? So let's see. This is their cafeteria. And Ano yan? cafeteria. Where you can eat breakfast, lunch, and dinner. This is where buffet happens. Napakita mo sa amin. Sa labas. Wala ka. Kasi kung meron sila sa loob, meron din sila sa labas. Meron silang, yan, katabi ng park. So ito yung Yossi area. Parang siyang dining area. Yeah, so, If nag-yosi kayo, then kumakain kayo, dyan kayo mag... oh, tama ka, girl. Pasok na tayo. Oh. Let's go. So, kami naman dito. Okay ba? Kita kami sa menu. Muhipuin. Meron si Army dito. Ito yung si Army na. Tapos meron sila ng kanina. What's that, babe? The playing area? Yeah, playing area, research area. Tapos dito, merong Zoom. What's this? Kasi parang mini groceries. Yes. Yeah, parang siyang 7-Eleven, ganyan. Located siya sa ilalim ng... Sa first floor. Hotel. First floor ng hotel. Yeah. So, pupunta tayo sa mezzanine. Ano makikita natin sa mezzanine? Let's go. Ano makikita natin sa Sa mezzanine? mezzanine, marami tayong makikita. Like what? Okay. Sa mezzanine, doon ang swimming pool nila. Andun ang billiards nila. Yung mga, Those are the outdoor... mga outdoor activities. Gym, meron din tayo dyan. So, kailangan itatap lagi kasi yung card kapag kayo ay Where you going umaakyat. out? Yeah, No need for going down, right? correct. Okay, so so... this area, sa mezzanine, you can find we have the prayer room. Of course, we are a Muslim country here in UAE. We have a meeting room. We have laundry. We have swimming pool. And we have gym. Right. So, come here. So, ito yung facility ko sa inyo. What's that? Ito kasi parang mini. Ito, may mga pwede ka rin laruin. Something. Yan. Ayaw magbukas. Yan. So, parang ano nila. Para nila to. Parang panlibang din. I think this is a meeting room. Small meeting room lang yun. So, pag may nag-invite kayo ng friend, tapos dito kayo nag-stay. Yan, meron silang games din. Yeah. Outdoor games. Table tennis. We have here meeting rooms. Ayan, marami. Yes, we have a lot of meeting rooms here. So, I think pwede kayong mag-ano dito. Pwede mag-rent. Kung may pa-meeting ang company or something, gusto ng Christmas party. We have trees. CIT 1, Wow, 2, yeah, we have 3. Say yeah. Pinapromote natin, girl.
Yeah. May mini golf. Babayaran tayo dito. Yeah, this is their mini golf. Mini golf area. Babe, they have free coffee. Look. Oh yeah, you show them. They have free coffee here. Yeah. Free coffee. Stop playing now. Okay, come here. Yala? Yala means? Yalla, go. Go. So, we're going to swimming pool and gym. So, syempre, sa swimming pool, may palitan tayo. We have for male here. And we have also, syempre, for female. Meron din tayong mga, ano dyan, tawag dyan doon sa machine na yan. Even when you need snacks. But it's not free. Yeah, free Yeah, you gym. have to pay. Okay, for the gym, of course, you have to use your card. Your card is everything you can access. This is their free gym. This is the free gym. And for what? Yeah. You can show them. Just, you know, just a... Okay, thank you. Tila ko'y nakalutang nasa langit, ngunit nalulunod sa We have the swimming pool. So, pakita lang namin sa inyo, no? Yan. So, ito mo sila din. Ikaw, magsalita ka kasi. Yan. So, marami na mga nagpupunta mo sa bathing sa umaga. Free naman yan. Kasama yan sa binayaran niyang amenities. Marami. Ito lang siya. Tapos siguro itong kulay. Yan, may 1.20 meters tayo na tip. So, yan lang siya. Hanggang kay anong oras pwede From mag-swimming? 8 a.m. to 8 p.m. Yun lang naman din, pati ang gym. From 8 a.m. to 8 p.m. Kasi syempre, of course, kailangan din naman nila na mag-ano, na, what do you call that, na magpahinga. Kasi yun lang yung duty. mga batay na Yan. So, akit na tayo sa 9th floor kasi doon ang aming room. Pero sa per floor kasi, meron silang ice maker. So, papakita namin sa inyo. Libre ang ice, guys. So, nandito siya. Nasa kabilang ano lang area. Pero dito siya. Yarn. Oh, So, try it. pindutin mo lang to. Try it. Yun, ganun lang. Tapos ng yelo. Ano Yes. kinapunta natin ka? Wala tayo ikutan dyan. Wala. So, ayun lang guys. In fairness naman sa kanila, no? Sobrang linis talaga. Tsaka walang problema sa wifi. Tsaka if gusto nyo, sabi mo, gusto mong palinis yung... Oo, tsaka kung gusto mo ipalinis yung room niyo, eh, sobrang... So, ayun lang. So, dito tayo sa room. Top na. Thank you so much, guys. And sana nag-enjoy kayo doon sa aming hotel tour, no? Tsaka sa mga amenities. At i-visit nyo ang Rogue Hotel. Thank you so much. See you next vlog. Kung nagustuhan nyo ang video namin, please share, subscribe, and push the notification below para update ka sa mga video namin. Thanks, guys. Bye-bye.